<Sansionate> <Sansionate> Ang tanong para sa video na ito mga kaninuno. Kung sakaling malaman nyo na meron kayong lahing aswang, ano ang gagawin nyo? Hashtag letter A kung tatalikuran at hashtag letter B kung tatanggapin. kay nang bahala mga kaninuno, simulan na natin ang kwento. Ang kwentong ito ay hangong sa totoong buhay. Karanasan ito ng isa nating kaninuno. Naitago na lang natin sa pangalang Naldo. Walang eksaktong taon. Dabaw. Lumaki sa isang pamamahay ng mga manggagamot itong Sinaldo. Naldo. Lumaki sa pangalaga ng kanyang lolo at lola. Bata pa lamang siya ay namulat na sa espiritwal na mundo. Dahil sinanay siya ng kanyang lolo na manggamot. Nasa edad 15 pa lang si Naldo nang magamot niya ang pinakaunang pasyente. Isang babae na nakasagi ng lamang lupa. At dahil sa pagkainosente ng isipan ni Naldo, nagawa niyang pakiusapan ang elemento na lubayan ang matanda. Hanggang sa tuluyan na itong gumaling, at marami ang humanga kay Naldo matapos ng kaganapan. Ngunit hindi nila alam ang totoong pagkataon nito na itinago sa kanya ng lolo at lola. Lumipas ang ilang taon hanggang sa naging ganap na binata na itong sinaldo. Dito na siya nagumpisang magtanong tungkol sa kanyang mga magulang. Lo, mahabang panahon na din pong hindi ko naririnig sa inyo yung tungkol sa mga magulang ko. Nasan po ba sila? At bakit kayo po yung nag-aalaga sa akin? Tanong ni Naldo. Isang hapon habang nag-aayos sila ng mga kagamitan sa panggagamot. Hindi naman umimik ang kanyang lolo. Sa halip ay inutusan siya nitong iligpit ang mga botelya ng langis at magpahinga na. Hindi na nagdalawang sabi pa ang matanda at kaagad na ding sumunod si Naldo. Kinagabihan, nilapitan nito ang lola niya upang kausapin. Pero kagaya ng kanyang lolo, Umiiwas din itong sagutin ang mga katanungan niya. Hanggang dumating ang isang umaga, wala silang gamutan dahil mamimili ang kanyang lolo sa bayan at dalawa lang sila ng kanyang lola ang may iwan doon sa tahanan. Habang nagsisibak ng kahoy itong sinaldo, dalawang tao ang lumapit sa kanya, isang babae at isang lalaki. Wala silang pagdadalawang isip na naglakad papunta kay Naldo na nooy takang-taka. Hinaplos ng babae ang kanyang muka at niyakap siya ng maigpit. Naldo, anak, matagal na panahon tayong hindi nagkita. Kamusta ka na? Uwi ka ng babae at napakunot naman ang mukha ni Naldo dahil hindi niya naman ito kilala. Ate ah, ka po, sino po ba kayo? Saka bakit niyo po ko tinatawag na anak? Tanong ni Naldo Maya-maya pa ay lumapit na din sa kanya ang lalaki at nagsalita Hindi na tayo matandaan Magda Sanggol ka pa lang nung iniwan ka namin sa lolo't lola mo anak Uwi ka ng lalaki munit hindi niya na naituloy ang iba pang sasabihin nang pigilan siya ng lola ni Naldo Oy! Si Loy Magda! Anong ginagawa nyo dito? Hindi ba't binalaan kayo ng tatay nyo na wag na wag na kayong pupunta dito? Ay talagang naghahanap kayo ng sakit ng katawan ano? Wika ng kanyang lola Belen. Lalong nagulo ang isipan ng binata kaya hindi niya sinasadya na magtaas ng boses. Sino ba talaga kayo? Ha? At Lola Belen, bakit bawal silang pumunta dito? Ano ang kaugnayan ko sa kanilang dalawa? Sila ba yung mga magulang ko? Wika ni Naldo. Hindi niya na malayang paparating na pala ang kanyang lolo. Nagulat na lamang sila nang bigla itong magsalita. Sila ang mga magulang mo, Naldo. Belen, wala na ding selbe kung itatago pa natin ang lahat sa apo mo. Panahon na din siguro para malaman niya ang katotohanan kung bakit sa atin siya lumaki. At kayo naman... Siloy, Magda, yaman din lamang na nandito kayo. Kayo na ang magsabi sa anak nyo ng mga rason kung bakit siya sa amin lumaki. Wika ni Lolo Telmo. Kaagad silang pinaupo ng binata sa sala ng bahay at ipinaghanda ng maiinom. Nagbigay din siya ng ilang piraso ng nilagang saging. Naupo si Lolo Telmo at Lola Belen sa tabi ng binata. Ngayon si Loy, magsimula ka ng magkwento. Hindi ba ito naman ang dahilan kung bakit kayo na pareto sa kabila ng babala ko sa inyo? Uwi ka ni Lolo Telmo at dito na nagsimulang magkwento si Mang Siloy. Naldo anak, ang pangunahing dahilan kung bakit ka naming iniwan sa lolo lola mo ay para mapangalagaan ka at maproteksyonan ka laban sa mga kaaway ng pamilya ko. Uwi ka ni Mang Siloy, munit habang tumatagal ay mas lalong gumugulo ang isipan ni Naldo, hindi niya maunawaan ang pinagsasabi ng kanyang mga magulang. Ah, ano po bang ibig niyong sabihin? Ano pong mga kaaway? Tanong ng binata, kaagad namang tumugon ang kanyang nanay silay. Anak, huwag ka sanang mabibigla sa sasabihin ko ha. Yung tatay mo ay mula sa angkan ng mga aswang at ako naman ay mula sa angkan ng mga manggagamot. Ayaw ng lolo Telmo mo na lumaki ka sa pangangalaga namin dahil ayaw niyang ipasa sa iyo ng tatay mo ang kanyang kakayahan bilang aswang. Pagpapaliwanag ng kanyang nanay Silay. Ano? Aswang? May may dugo akong aswang lo? Tama po ba? Tanong ni Naldo sa kanyang lolo Telmo. Napayoko na lang ang kanyang tatay dahil sa kahihiyan. Oo po, tama ang tatay mo. At mula sa angkang tinatawag na bawai, maigpit na kalaban ng lahi ko ang kanyang ama. Ewan ko ba yan sa nanay mo? Sa dinabi namin ng mga kalalakihang nanliligaw sa kanya, sa isa pang aswang nagkagusto. Kaya yan, Nagkadalinte-linte ang buhay natin. Wika ni Lolo Telmo. Parehong hindi nakapagsalita ang mga magulang ni Naldo hanggang sa binasag ni Mang Siloy ang katahimikan. Tay, alam niyo po na tinanggihan ko ang pamana ng pamilya ko, hindi ba? Ayoko din pong maging isang ay Gusto kong mabuhay ng payapa kasama si Silay at ang aking anak. Wika ni Mang Siloy munit tumaas ang boses ni Lolo Telbo. Oo nga, tinanggihan mo ang pagiging aswang. Pero paano ang mga kalahi mo na naghahanap ng susunod na tagapagmana? Kailangan nila ng sasalo at magpapatuloy sa walang kwenta niyong lahi. Ayokong ang apo ko ang sumalo sa lahat ng mabigat na pasanin. Uwi ka ng kanyang lolo at bigla namang napatayo si Naldo. Mawalang galang na po lolo, pero hindi niyo po ba ako tatanungin ng kagustuhan ko? Parang nagiging makasarili po kayo lolo eh. Ano naman po kung gustuin kong maging kagaya ng tatay ko? Kung ito naman po yung nakatadhana para sa akin, may manggagawa po ba ako? Di ba wala naman? Uwi ka ng binata, kagad itong lumabas ng tahanan. Hahabulin pa sana siya ng kanyang ama ngunit pinigilan siya ni Lolo Telmo. Hayaan mo muna siyang makapag-isa. Babalik din yan bago maghaponan. Kayo naman, huwag kayong lalabas ng bahay kung ayaw niyong makita kayo ng mga kabaryo natin. Baka kuyugin kayo dito. Hindi na muna ako tatanggap ng pasyente pansamantala habang nandito kayo. Para yan sa kaligtasan niyong dalawa at sa kahihiyan ko. Uwi kan ni Lolo Telmo. Matapos nitong magsalita ay kaagad siyang lumabas ng tahanan. Nagsinde ng tabako at umupo sa putol na puno. Kaagad naman siyang nilapitan ni Lola Belen upang kausapin. Hindi kaya masyadong masakit yung sinabi mo sa anak mo at asawa niya Telmo. Matagal na panahon na ang lumipas. At 'di ba, ikaw lang din naman ang palaging nagsasabi sa apo mo na ang kasalanan ng ama ay hindi maaring ibintang sa anak. Wika ni Lola Belen. Napatingin naman sa kanya si Lolo Telmo at kaagad na tumayo. Kinuha niya ang kanyang itak at lumabas ng tahanan upang sundan si Naldo. Alam niya kasi kung saan nagpupunta ang binata sa tuwing masama ang loob nito. Nadatnan niyang si Naldong nakaupo sa isang bato sa tabi ng batis. Kaya't kaagad niya itong tinabihan at kinausap. Alam mo apo, malalim ang hidwaan sa pagitan ng pamilya natin at pamilya ng iyong ama. Ang lolo niya ang pumatay sa tatay ko. Kaya't hindi mo ako masisisi kung magalit man ako sa angkanya. Pero hindi ibig sabihin nun. Hindi ko na siya kayang patawarin. Wika ni Lolo Telmo. Kagad niyang niyayang umuwi ang binata. Habang nasa daanan sila ay nagkwento si Lolo Telmo sa mga bagay tungkol sa angkan ng kanyang ama. Ayon sa matanda, ang kinabibilangang angkan ni Mang Siloy ay tinatawag na bauay. Sila yung mga uri ng aswang na hindi pumapatay ng tao. Ngunit dahil na din sa reputasyon nila bilang aswang, hindi pa din maiwasang husgahan sila ng karamihan. Pero lo, 'Di ba, hindi naman sila pumapatay ng tao. Eh bakit niyo po sila kailangang ilayo sa akin? Tanong ng binata. Dahil noong isinilang ka ng nanay mo, tinangka kang kunin ng mga magulang ng iyong ama. Dahil nais nilang ipasa sa iyo ang pamumuno ng angkan. Isang sumpa ang katungkulan iyon apo. Dahil katumbas ng pagtanggap ng katungkulan bilang pinuno ng bawa'y, ay pakikipagkasundo sa demonyo. Pagpapaliwanag ni Lolo Telmo at dagdag pa niya. Kailangan mong ialay ang kaluluwa mo kapalit ng kapangyarihan. At bilang nasa kanan ang pag-aaral ng matanda, iisa lang ang pinaniniwalaan niyang pinagmulan ng ating kaluluwa. Ito ay walang iba kung hindi ang amang may likha. Medyo malapit na sila sa tahanan nang bigla nilang makasalubong ang nanay ni Naldo. Hinihingal ito at duguan ang ulo. Biglang kinabahan ang matanda, kaya't dali-dali siyang tumakbo papunta sa tahanan. Kaagad namang sumunod si Naldo at ang kanyang ina. Pagdating nila sa bahay, napakaraming tagabaryo ang nagtitipon sa labas ng kanilang bakuran. Meron silang dalang sulo at isinisigaw na palabasin ang tatay ni Naldo. Kaagad namang pumagit na ang kanyang lolo upang awatin ang galit na galit na taong bayan. Ngunit salip sa na pakinggan siya nito. Pinagbabato siya ng tagabaryo sa kadayla ng ipinagtatanggol niya ang aswang. Kitang-kita ni Naldo ang pagbagsak ng kanyang lolo sa lupa, kaya naman napilitan siyang lumaban. Kinuha ng binata ang itak ng kanyang lolo Telmo at walang habas itong winasiwas sa taong bayan. Ilang tao ang natamaan at nasugatan. Nagsitakbuhan ang iba sa takot na matamaan ng kanyang itak. Nang makalayo na ang mga ito, pinili nila Naldo na umalis doon sa baryo. Nagtungo sila sa isang bahagi ng gubat kung saan nagtayo ng maliit na kubo si Naldo at ang kanyang lolo Telmo. Nagsisilbi itong pahingahan ng dalawa sa tuwing kumukuha sila ng mga halamang gamot. Dito po muna tayo. Kukuha lang po ako ng mga halamang gamot para malunasan yung sugat nyo. Uwi ni Naldo. At habang naglalakad sa kalagitnaan ng kagubatan ay nakarinig siya ng tumatawa. Nung una ay mahina lang ito. Ngunit habang tumatagal ay palakas ng palakas ang boses. Hanggang sa nakarinig siya ng mga kalusko sa paligid, tumayo siya ng maayos. Binunot ang kanyang itak na nakasabit sa kanyang tagiliran. Sino yan? Magpakita ka sa akin! Wika ni Naldo habang iniikot ang kanyang tingin sa paligid. Kaso nga lang biglang namatay ang hawak niyang sulo. Dali-dali siyang kumuha ng posporo upang muli itong sindihan. Kaso nga lang pagkailaw ng apoy, tumambad sa kanyang muka ang isang matandang lalaki. Nagulat si Naldo kaya't nasipa niya ito sa muka. Namilipit ang matanda dahil sa sakit ng kanyang ilong. Ah -ah! Aray ko! Aray ko naman! Kupo! Ano ka ba namang bata ka? Masakit yun ha! Uwi ka ng matanda. Kagad namang tumayo si Naldo upang tulungan ito. Ah, pa pa papasensya na po kayo manong. Nagulat po kasi ko sa inyo eh. Uwi ka ni Naldo habang tinatayo ang matanda. Ngumiti lang naman ito sa kanya habang nagpapagpag ng kanyang puwetan. Ay nako, wala yun iho. Teka, bakit ka ba nasa loob ng gubat ng ganitong oras? Muwi ka ng matanda at kaagad namang ipinaliwanag ni Naldo ang daylan. Tinulungan naman siya nitong manguhan ng mga halamang gamot. Inaya niya ang matanda na maghapunan sa kanilang maliit na kubo doon sa gubat. Sumama naman ito. munit laking pagtataka ni Naldo dahil nang ipakilala niya ang matanda ay bigla itong nawala. Teka-teka, asa na yun? Andito lang yung nakasunod sa akin kanina eh. Nako naman oh Uwi ka ni Naldo habang tinitignan ang buong kapaligiran Nagtaka naman ang pamilya sa kanya dahil wala siyang kasama Naldo, sino bang hinahanap mo? Wala namang ibang tao sa paligid Uwi ka ni Mang Siloy Hindi tay, kasama ko po siya kanina, matanda Siya pa nga po yung tumulong sa akin sa pagkuhan ng mga gamot eh. Pagpapaliwanag ni Naldo Bagaman nagtataka ay hindi niya na ito pinagtuunan ng pansin. Inisip niya na marahil guni-guni lang ang lahat. Kinabukasan ay maagang naglakad si Naldo para manguha ng mga ligaw na kamote. Sa pagkakataong yon ay kasama niya naman ang kanyang tatay. Habang nasa kalagitnaan ng paghahanap ng pagkain, namataan nila ang pangkat ng mga taga-baryo na tumutugi sa kanila. Dali-dali silang nagtago sa isang puno. Kaso nga lang, narinig ng mga taga-baryo ang kaluskos kung saan sila nakatago. Naku, naloko na. Sige na anak, tumakbo ka na! Uwi ka ng kanyang tatay, munit nagmatigas si Naldo. Imbis na tumakbo ay sinalubong niya ang mga tumutugi sa kanila. Tinatayang nasa anim hanggang walo ang bilang ng mga ito at alam ni Mang Siloy na wala silang kalaban-laban. Ngunit ikinagulat niya ang mga sumunod na nangyari. Nang magpang-abot si Naldo at ang mga tao, isa-isa niya itong pinagtataga. May dalang barel ang ilan sa kanila. Ngunit hindi ito pumuputok nang subukan nilang patamaan si Naldo. Napakabilis ng pagkilos ng binata na halos hindi na ito masundan ng tingin ng kanyang tatay hanggang sa napabagsak niya ang karamihan. Nagtangkapang tumakas ang isa munit na abutan siya ni Naldo. At kagaya ng nangyari sa kanyang kasamahan, walang pagdadalawang isip din siyang pinagtataga ng binata. Kaagad naman siyang nilapitan ng kanyang tatay at hinawakan sa balikat upang awatin. Tama na anak, kailangan na nating umalis dito. Baka may mga kasama pa yan at makilala tayo. Uwi ka ni Mang Siloy. Nanlaki ang kanyang mga mata nang titigan siya ni Naldo. Iba ang kulay ng mga mata. Kulay pula na parang nagbabaga. Ilang sandali lang naman ang itinagal ng pagbabago ng kulay ng mata. Bumalik din ito sa pagiging normal at kaagad na silang umalis doon sa lugar. Inilihim ni Mang Siloy sa sarili ang kanyang nakita. Alam niya kasing walang kamuang-muang sinaldo sa mga nangyayari sa kanya at lalo lang gugulo ang isipan nito sa oras na sabihin ang kanyang nakita. Pagkawi nila sa maliit na kubo, kaagad ipinaliwanag ni Naldo ang naganap, pati na din ang nagawa niyang pagpatay sa mga humahabol sa kanila. Kailangan ko po silang patayin, Loy, para po sa kaligtasan natin. Kasalanan po lahat to ni tatay. Kung hindi po kayo nagpakita, hindi po sana mangyayari ito. Tahimik kaming namumuhay, pero anong ginawa nyo? Uwi ka ni Naldo sabay labas ng kubo. Nilapitan naman ni Lolo Telmo si Mang Siloy at kinausap. Munit inunahan siya nito ng pagsasalita. Patawarin niyo po ako, Tatay Telmo. Pero hindi po kayo maniniwala sa nakita ko kay Naldo. Kanina habang nakikipaglaban siya, hindi ko po alam pero nananalay tay sa kanya ang dugo ng isang purong bauay. Nakita ko nagbago yung kulay ng mga mata niya. Palatandaan po yun tay. Wika ni Mang Siloy na ikinagulat naman ng matanda. Dahil alam niyang hindi nagawang ipasa kay Naldo ang ganong kakayahan. At alam din nilang hindi lalabas ang ganong katangian hanggat hindi ito nagiging ganap na aswang. Imposible ang sinasabi mo Siloy. Loy. Ikaw na din mismo ang nakakaalam na hindi pwedeng mangyari yon sa anak mo. Wika ni Lolo Telmo. Maging ang nanay ni Naldo ay hindi makapaniwala sa sinabi ni Mang Siloy. Dahil kung totoo man ang sinasabi niya, maaaring nasa panganib ang buhay ng kanilang anak. Siguradong hahanapin siya ng iba kong kalahi sa oras na maamoy nila ang kanyang dugo. Sa pilitan siyang kukunin at sa pagkakataong yun, wala tayong panalo sa kanila. Nag-aalala ko, Tatay Telmo. Wika ni Mang Siloy dahil alam niya kung gaano kalakas ang angkang tinalikuran niya. At gagawin nila ang lahat ng paraan para makuha ang susunod nilang pinuno. Ito ang sumpa ng iyong angkan, Siloy. Ito mismo ang dahilan kung bakit ko inilayo sa inyo ang anak nyo. Ayokong mangyari sa huli na ang pinakamamahal kong apo ang makakalaban ng lahi ko. Uwi ka ng matanda. Ngunit kahit anong gawin nitong pagsisisi kay Mang Siloy, wala na din silang magagawa. Dahil likas sa pagkataon ni Naldo ang pagiging ay nananalaytay sa kanyang ugat ang natural na dugo sa lahing pinagmulan ng kanyang ama. Dumako tayo sa kabilang banda. Mag-isang nakaupo sa gitna ng gubat sinaldo. Muli na namang nagpakita sa kanya ang matandang nakasalubong niya nung gabing kumukuha siya ng halamang kamot. aba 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 si Kung siswertein ka nga naman, nagkita ulit tayo, tutoy! Ay siya nga pala, hindi ako nakapagpakilala sa iyo. Ako nga pala si Mulong. Eh pwede mo akong tawagin Tandang Mulong, tutoy. Ikaw, ano bang pangalan mo? Uwi ka ng matanda sabay-upo sa tabi ni Naldo. Ah, N Naldo po. Ikinagagalak ko po kayong makilala, Tandang Mulong. Maraming salamat sa pakikinig ng ating kwento mga kabayan. Sa palagay niyo? Dapat bang tanggapin ni Naldo ang kanyang lahi? Kayo nang bahala sa ating comment section. Kita kits sa susunod na yugto ng ating kwento. Last two episodes tayo ng kwento na ito. Maraming salamat. Hashtag kwentong bayan.